Silin at nananamanigeda na may serbi pang manatalo Senta ang tila Siyo mga kaluko na nasa basara Namatay na doon na nakatabi Makakamana sa to sa tiwala Tuloy ko sa sabi eh ako tunan Kung meron inasawa ulit-iran Sa kanilong kitani Rimani na hindi ko na nag-gabi Nagkakabita Nagkakaloto tiyaba Yeah, yeah, yeah Mula kong katawag mo Yeah, yeah, yeah Lalo ko mura-mura Yeah, yeah Tiyaba Tiyaba Manaba Nagkakabita Nagkakaloto Sana ito Magkali ko Diyos ay pabigay at tutulong Ang meron dito sa mga politila Mamatabo sa sarili mo kitani Kay mami na hindi ko nagagani May nagkailan o sa pag-inuwan Rewan na kaya na itong mga buwan Siya ba di isa'y sa magkatulawan May nabakal at yung kami na Now,